Okay. I guess you come down there one for a short. Okay. I guess it's 5, 4, 3, 2. Yeah.
guys only 5 seconds. Now, show us cards. Son Moran. Ay, ipilongan ng ibo sa ibon. Nga siya hotel ako ibon. And for the time mo yasibili ito sa ngiyajabula mga basitang na kayo mga kasi mapilala una ba sa mga kayo as tempo tingin lang ba uvumela niyo na bisho sa stage ni wabona ka na rote football sele ba foi abanga ni wotso Sababu yako kunya ne mshope wasekaya mina ngwabo waputi waputi wanya ne mshope wasekaya mina ngwabo waputi